Magandang umaga sa inyo mga kapatid. Ito na naman tayo ngayon. Ngayon lang tayo gumawa ulit ng video. So pabalik na ako ng Maynila. Nandito na ako ngayon. Lumabas na ako sa bahay. Ayan. Kita nyo ito mga kapatid. Puro palayan ko. Ayan, puro palayan yung paligid ko dito mga kapatid. Pero maganda yung daan. Dito po yan sa amin. Sa Umingan, Pangasinan. Ayan. Pabalik na ako ngayon ng Maynila. Hindi ako napag-vlog nung yan yung motor ko mga kapatid. Kailan service ko umuwi dito sa sa probinsya. Ayan. Hindi ako nakapag-vlog nung mga nakarang mga araw kasi busy. So ito na ngayon mga kapatid. Ganda yung ngayon dito. Ayan. Ayan. So abangan nyo na lang mga kapatid. Update ko kayo pagka hihinto na ako ulit. Let's go. So ayan mga kapatid, dito na tayo sa sa Mabalacat, Pampanga. Pahinga muna saglit kasi medyo malamig-lamig ang simoy ng hangin. Ito. Pahinga muna tayo. Maluwag yung kalsada. Kaya medyo mabilis-bilis tayo nakarating dito sa Mabalacat. Alas 6 ako nang galing kanina dun sa bahay sa Pangasinan. So alas 7 pasado pa lang. Dito na ako sa Mabalacat, Pampanga. Boundary ng Bamban at saka Mabalacat. So update ko kayo mamaya mga kapatid kung nasaan na naman ako iinto. At ilalabas lang natin yung ating mga papilis kasi may mga checkpoint pa. Labas ko lang yung ID ko at para hindi na maabala po. So kaya mga kapatid, update ko kayo mamaya ulit sana po hinto. A few moments later. Kaya mga kapatid, nandito ulit tayo sa Santo Tomas, Pampanga na. So pahinga muna tayo ulit dito. Sakit-sakit medyo malayo-layo yung biyahe natin na tayo ulit. So dito na tayo sana. Medyo malapit-lapit na rin sa Maynila to. Tao din sa baba. Tumawid galing sa kabila. Tayo ngayon Santo Tomas na. Maya update ko kayo ulit mamaya mga kapatid kung saan tayo ulit dito. Okay mga kapatid, nandito na ako sa bahay. Pararating ko lang. Sobrang init. Kaya lang muna ako, papahinga muna. Huwag nyo nga palang kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Amor Parinas. At huwag nyo na rin kalimutan i-like at i-share. So hanggang sa muli, maraming salamat mga kapatid.